Hey, what's up mga kapadyak? Good morning. 2:26 ng madaling araw. On the way tayo ngayon papuntang Bolinao. Kung nakaraan Mabini, Bolinao naman tayo ngayon. May mga kasama tayo. Dadaanan ko sila sa punuan. Alright, tara. Yun, random. Okay, time check 4:37. Sa araw ko na kami ng suwal. Suwal na, suwal. Aha! Kakatapos ang namin na kaya pante. Ang kilowatt yan? 8 kilometers bago mag bayan ng bayan. Ayun, 8 kilometers. Ako ng konti. Maganda rito, may ahon, may busong. Pwede ko diri. Bakit kaya? May dagat naman sa pagyan. Naisipan namin maligo sa dagat sa Bolinao. Sa Patar. Ahon na naman! Ito yung mga view. Medyo hawig sa atin. Ginon. Patar din. Dagat men. The train just left this town. While I'm slowly heading back to my apartment, I'm not asking for your thoughts. I'm just thinking out loud in the darkness. Ooh, there's no point